Hi Makeup Kada! Ngayong gabi, meron na naman tayong gagawin isa na namang kalokohan. Hindi tayo gagawa ng makeup tutorial ngayon kasi medyo makeup tutorial tayo last week. So, iba naman ngayon. Ang gagawin natin ngayon ay mansisira tayo ng gamit. I don't find it too amusing, pero nakikurious din ako kung ano ang laman nito. Medyo iba siya sa typical sponge na ginagamit natin sa plato, sa palinis ng bahay. So, ito ay makeup sponge or what they call BeautyBlender, makeup blender. I have one in BeautyBlender dupe, yung mine. Gawa siya sa Korea. So, they call it makeup blender. Kasi yun nga, trademark ni BeautyBlender, yung Beauty Blender. So, they have it in makeup blender. So, kamukhang-kamukha talaga siya. It even feels soft, katulad nung original na Beauty Blender. Meron din akong ibang shape niya. Sorry, medyo madumi. Ayan, yung parang curve, yung malaki na slanted, tas flat yung harap. Meron ako yung sa maliit, pang concealer, under eye concealer. Ayan, pero ultimate favorite ko talaga sa sponges, ito talaga. Itong shape na to. Kasi, sobrang soft niya. Tapos, ito na rin yung ginagamit ko sa under eye ko. O kaya pag kino-correct ko pag kino-conceal ko yung mali ko sa eyebrows, ito talaga ginagamit ko. So, medyo matagal ito sa akin. Around 1 year siguro. Don't worry kung sisirain ko siya. Kasi meron naman akong bago. Curious na lang din ako kung saan siya gawa. Kung ano na yung nakatira sa loob. Kasi sobrang tagal na eh. Siguro ang dami ng bacteria nito. Kahit na hinuhugasan ko siya everyday bago ko gamitin, doubtful pa rin ako kung anong laman nito. Nakakatakot. So, let's find out. Ito na. 1, 2, 3. Oops. Medyo matibay siya. Hindi siya nasusugatan. Hindi ko alam kung lahat ng sponges ganito, pero I think medyo matibay siya. So, very nag-iingat naman ako. Gawa yata ito sa chewing gum. Ayaw niya mabiyak. Sobrang pressure na nung paghawa ko talaga. Pero ayaw niya mabiyak. Oh! Yung loob niya. Wala siyang pores. Para siya literal na chewing gum. Ayan. Feeling ko si Majin Buu yun i-slice ko eh. Grabe oh. Ayan oh. Ayan. Punit lang pala katapat niya. Ayan. So, ayan ang laman ng Beauty Blender. My 1-year-old Beauty Blender. And she has just died in my hands. Ayan. Namatay na siya sa kamay ko. Kasalta siya. Hello! Thank you for watching! Ayan, isa na namang kabalbala na napanood nyo ngayong gabi. Pero huwag na kayo magalit sa akin. Dahil meron naman ako isa pang extra. Hindi naman ako nagsayang kasi yun naman po ay luma. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung bago. So, ayan siya. Ganyan din siya ganyan na yung itsura niya pag bago. Tapos, yung loob nung kinat ko kanina, actually, ganun yung itsura niya sa labas. Sobrang poreless niya. Tapos, smooth.
perfect shape. Kasi, nagbabago lang naman ang shape niya pag, matagal nang ginagamit. Kasi, di ba, pinipiga ito para pagka nilalabahan. Ako kasi, pagka ginamit ko, nilalabahan ko siya kagad, hindi ko siya inuulit. Para maiwasan natin yung pimples, yung bacteria na manirahan dito sa loob. Actually, akala ko sobrang dami ng uod sa loob nito kasi ang tagal na nito sa akin eh. Pero buti na lang hindi, nakakahiya. Tapos yan, may leaflet siya sa loob. Yan, so pinapakita niya yung itsura nung BeautyBlender pagkabasa tsaka pagkatuyo. Lumalaki siya pagkabasa. Gagamitin ko. Thank you for watching. I hope you enjoyed. Don't forget to hit that like button, subscribe to my channel, and comment down below yung mga gusto nyo makita